Kailangan man natin mapapag natin tayo na second set. Pero minute ang gis na. Kaya dapat makansel ng dulo. Yeah. Ito na ni Perdion lang. Bugtong inibugtong. Tapos, pag-iukupan, ipupunin mo ay hulong at pagbitaro ni Pagkakot. Ito hita pagkatao, ibigan ng malawas, ipagka-ordinaryo. Tuloy kong mula na sulundan. Muli ka na yung dahil na nandun ang wispa. Pag-iukupan, talulungan ng mga karakyawat. Bisa, nilawat ang limos na kasalayan. Nilawat sa pagkakikilaran. Bisa, pag-isa na sa mga pag-iupan sa laan. Pag-usap ka na ng mga kayo sa uling mababi. Para pag-uli ka na para din mo. Pasikat, makuring, ipapagso Masahin na bumayiyak at makuring, ipapasunod Makoy, ikon sige kaon pero dapat di mabusog Masahin na magsarmong tamo pero direct magpanuhod Makuring mamili mo tagatuon na maarang kumati sa tumutulong pero kapag napasaro sa tayo Kaya makapawala magkaan na mula Dahil wala na maagi ang pananalis Pag di wala maarang ang nadaan na kailangan sa para pagtutok laraan Pero direct pa ito asya ito lang Makuring pagkasa mo karang Ay, gusto ang ating lugar makapagpalay na gusto makapagpapalay Sa mong ibig pangalan ng nagihim na tayo Nagsara lang ang pagkapila mo Pag-ihim na sa mga pag-ihim Ang pumat niya kang mga artis Sige, pinatapurat, resipita, mga obra Pinijlayin, alat ko pa Hindi makakapura na magalat na sunugin Kaya parehas ang banad bros Kada paglago sitong panahon Nagtitigay na mula Pagkita ko bros Tignaon ng pagkabante Bintang ka na mga oras Sorry, patay na kasalan At ipasaka asya Pero may ako makulas na halaman Ako nubo ang tita asya Pagsurat ko Lirito hindi ko kumpas Kung bukos na ang papel ko Ang natural Premyo mo upat Kung sa'yo magaling Basta ako pagpauran Ito pilit na to Hindi ka mapuhan na silinungan na nagkuhan Na yung napaglaong na masahin Pagkalit na lang nangyayari Na ako nagapon Pagigait na lang ang pagkanak Di tatatakan At di gaman kung limot ang tayon Paano ako at yung daging di popon Ambot ano na sabon At tumanaging hiyak Pagluwi siya at resulta At ang pag-init ang flip Inupagiyak mo musika na hilig nagtuloy Tingnan na sila uputag Yung gawin ko tabis Panakol pa na ano Ay kaayong maayos sa araw Ay kawala mula Ang pinatuwa ko na ako Kahuli ka naman Hindi matabot magluwi At pagsupan Pawak ko kapag sa ito Bago na obra Ako kalong naman Tignan ka Tignan ka Pari-pari nagmulakari Ayaw ko ganyan Ayaw ko ganyan Nagdaso pa na ako O di ba na tayo Gabi mga pari Yahan at tahan ka talaga At siguro na siya Ako dahil di mo Saya tingko na Kalilig ko na Siguro ba naman ako Kami na mga mga Sika At isa na itong tukang May maluwalis Di wala ko pila Kami magkumina Kami magkumina Kasi magkumina Kami magkumina Diyos pa yung gawa, na lang naging manureal Kasuwian, anak at kahapon ang balipan ang paglahat ng kultura Kasuwian, nakang mapasing mahalit Pagkakaag, buntukon ka, una lang ninyo waray ka rin Nakay ka rin, makamilingin na nang kasigat Makailingin ka rin sa may kapitan Pagpapaan, bumatali, mahalala Puro makahalo, tami sa pagay na kawin Kami kong kaya sa kasawagan sa may utang ang takaya Hindi na paagi, nakay na kami na sa kaya ang mula Suwala ka, hindi na pala Mati kang panunod mo rin Bidang na kung sasing panlugan Pinagin ka, di pa rin kuwan Kami na sulit ako Napag-asya, ang ikaw na kong pinakang Inspirasyon, relasyon, limitasyon Ikaw na may na aplikasyon Ikaw binuod ko nila ka na tinuro Dali na lang ako tinuro Ikaw ang tinuro na tayo Ikaw ako tinuro Yes sir Still shoutouts Kaya story para mga track Short Shout out na nagulyo na gawas. Ayun sa abang mga kabulis ka. Ito rin yung buhata. Parang mga nasasayo ng buhata. Viewers! Pagkusulo ka na paparasunan na ng kagibisyon ka ng pagkabuo. Paparating ako dito. Nakasalamat sa uwag ng bero. Kung yung puto ka ang paborito marasa para talinga na may nila itaw. Pero naman na imotay ko libango. Pero pag-iba ng buska, zero ko na ang panilos. Madagat kita nga magkamatay. Unang ditak preso din malapaliban ng parahin mo niya paraan. Muhay ito, mapay katanga. Labis life, pag-uuna kapit man dito ko na takot mo para. Sige, pagpati ko sa ak, nag-ungarang ang malulog. Tapos na umus ng hang sirak, hang hatataga.
Sobrang kapong kataparan, di kaya maalas sa hitak tatagaan. Napapulo ba sa loob ng pinuhin, kanong-kanong na naakasan na niya nagdadalagan. Napansin na nga akong ipapaktasan ng kuwala. Kain ka mo, kung hindi ka kaya. Hindi mo kaya mo balak sa di mo kaya magkaya. Pag huna masayan, makuni mabuhat. Pag huna masayan, makuni mabuhat. Deal, pag-usap akong para kakadating mong ginagiwaan. Panahon mo, hindi nga malaking tanang sila pinkinitatan. Hindi na gagawin alam ito nito sa rin dinis. Kamutang delikado, di amo at deal. Imabaluhan, balik tarong kay paano. Sunog, hindi man laban niya kitong kabayo. Sunog latero, pantira, santang ito na akong kalayo. Masayang mo para hain ko akong pito. Sa bagay masaya na wala ko tao nito. Kaputan na nito, kinikiway pa na ng pugi. Ang sutak may lago na yung iwaray. Pero bakit ang tugi? Ang kombinasyon ng kaiwara. Masayang mo para hain ko ating pito. Sa bagay masaya na wala ko tao nito. Kaputan na nito, wala masayo. Pero wala mo masayo. Wala masayo. Wala masayo. Ako rin mabuhat niya. Kasi, ano ka na? Ha? Ngaranin po siya. Jose! Sir, napag-alala, ngaranin po siya. Ngaranin po siya. Ha? Sa ganda ng Pilipinas. Ito, ano ni Jose, papayitiyak. Yeah. Good. Okay. Sige, para makasingko ka. Shoutouts kan YLFRN para kapit. Gano'n ko ni Patrong mga tao, ay hitak ko na ako, ay imato, ay tiyak, ay limakas ko bilang yung unig, gago, aking bata, gusto aking ko ni Paro, umiskapo, ang kamo na to, ang bumabaliw, ay naman kong bawang tao, napalimutan mo na sa di pa ako pa. Kahit ko pero magkulpa kapit sa ako pa. Alimpata ka, ipato ka, kasi yung akong papati. Alam ko ka, ayaw lagi na pagdating. Pagpain lang kami magtasagin. Ako na kayo magagulin, mga pinawar, mga pati, kapag ang pera na mag-shake. Maaram na siguro siya ako na ihimo. Wala mo gusto mo na ako na ibig. Nandito ay nalasali mo na kaya mo pa-stream mo. Fight, kahit nasa kay mas pasaway. Plus, ay ba't ay siya waray haamoy na try magsabay batay. Ay pagmalihan na natawa ang wala ka na. Huwag makatanga pa mo pangalan na magmakarawod. Basta makakanta na papakanta mo. Ano? Pose na ang kuha na kikikinainin. Pagyo ka na natora na payo kapag kikikinainin. Pero yung mag-speak, kriminal ang tikit. Hit me record, makokopya, Bispat niya, isa na. Pag-ibig, sige mo, at corona, ibabaw. Hain mo lukos, 2019, pinatulog ako, nagabrat. Teka, naging panganak ako, hindi ka mula. Tinig na to, ay manataw na, wari direksyon. Pati nga panahon, nakita mo na narinig. Hain na ka mo, sabi ka ba no?